Punta kami kay yung G Kusina ni Governor Ramon Gico. Pupunta kami. Magano kami ng dito. Yung palugaw niya. Ayan dito. G Kusina. Koy ka. Oh. Hindi na. Ayan. Lika, Jeep. Dito kami. Maguguto kami dito. Welcome to my vlog. Ayan. Kailangan namin si Chip. Chip, kawin ka Chip. Oh, sige. Ayan si Chip oh. Dito kami. Ito yung ni shout out sa Chip ha. Ni Governor. Ayan si Kagawad. Kagawad, salamat Kagawad. Hello, thank you. Oh. Ano yun? Salamat, sir. Salamat. Thank you. Kaya to kay Governor Ramon Gico. Tingko Kagawad ha. Thank you. Di pa isa Kagawad. Dalawa na. Okay, tingko Kagawad. Ayan. Jong, halika to Jong. Halika. Halika na. Ay, bawal tayo. Bawal. Bawal sa'yo. Jo. Halika Jo. Halika Jo. Ha? Ayan. Oh, Kagawad yan. Kagawad di kong yan. Kagawad di ko. Oh. Ayan. Kagawad hihi, tiniling. Ay, BJ! Ay, halika ito. Mar, halika ito Mar. Doon kayo kumuha. Diyan. Diyan kumuha. Diyan oh. Ay, kagawad na. Oh. Mar, kuha ka Mar. Ayun oh. Hindi mo na tayo natin, baby. Kuha ka na Mar. Okay na. Isa pa. Okay na Mar.